Nakuha na pala namin sasakyan. Kalimutan na namin mag-vlog. Ayan, Toyota Innova 2.8e na red. Ayan. So, Pati, say hello. Ayan. Dito na kami sa MCX. Papunta kami ng Dasma. Stay muna kami ng isang araw doon o 2 araw. Hintayin namin yung papers. Tapos tatagay siguro kami. Nandun si Buknoy. Sala namin doon. Tapos diretso na kami ng Visayas. Update ko na kayo later. Touchdown na kami sa Dasmariñas, Cavite. So itong way na to galing ng Molino through ano to Orchard. Ay, okay lang. Ano ba yung tricycle na yan? Ganyan ito, ganyan lang sa Manila, tutok-tutokan. Kung napasindak ka, tutuloy nila. Kung di ka nasindak, hininto sila. Pakiramdaman yan. Ano ito mo? Nagre-reflect. So, puntang Orchard dito. Kasi kami ay sa Paliparan. Molino sa Division 2. Oo. Paano sa kuryente yun? May sensor din yung boss. Oo, may sensor. Wala malapit, lumalayo. Hindi, wala siyang ibig sabihin yung Balawan. collision. Opo, wala. Up lang. Oo. Wala pa akong nabibiling yung niya. Yung controller. Kaya lang siya, naka-preset mode lang, saka sa cellphone lang muna. Saka pag badilin, pagbangin, ayaw niya na may mga bangin. Ano ipapakita mo kay Pete, yung bahay ni Pete, bulok na. Mahangin, no? Delikado. Bigla kasi ang namamatay pagka sobrang hangin. Yan nga na, Balik na natin. yan nga ang nawawala eh. Saka yung dinadakit ng ibon. Dinadakit ng uwak. Saka agila. Papa dyan, malaki. Papa mo malaki. Tandaan mo sa Bicol din. Oho. Kaya lang mamaya charge kasi isa lang battery ko. Landing.
What? Finish line. Yay! Welcome to Tagaytay. Drop by muna kami sa Tagaytay bago kami babiyahin ng Hilongos Leyte. Ipasan mo sa buong bahay. Sama sa pati. Holding hands kayo. Tignan mo ha, baka bumangga ha. Sumama ka, Ni. Tatlo kayo, Ni. Ni, sumama ka. Ni, sumama ka. Hindi yan, iiwas yan. Sunundan sila. Yan may dalawa. Yung kama. Holding hands pa. Kaway, kaway. Wave, you wave pati. Yeah, you wave. Wave your hands. Kakaway kayo sa drone para makilala kayo. Yan. Ayan, sige, sunod kayo. Sige, lakad lang kayo. Ha? Nandun sa tabi ng upuan, sa gitna. Wave your hands. Wave at the drone, pati. Galing pala ng taas, no? Ano? Parang Bermuda. Nakapunta ka na ba doon? Kami yung dalawa, oh. Saluhin mo, Noy! Noy! Ang ingay mo, Alvin. Noy! Ika naman yung palad mo. Mahangin.
Landing. Landing. Yeah. Can I play? Yeah. Can I catch fish? Sa crosswind. Diretso lang. Ito yung pinaka-kamjanhe ng Tagaytay. Crosswind. Ganun dun, no? Para din Baguio talaga. May mga hotel din sa loob. Parang ito yung pinaka-camp dyan. Oo. Parang galing mo. Parang kamjanhe nga eh. Ganda dito. Parang yung main attraction nila dito yung yung windmill. Ganda ng mga bahay. Oh. Ay, rentahan din siguro to. Oo nga. Oo, parentahan talaga yan. Ito yung ginawa nilang parang kamjanhe. May malalaking hotel din na di ba alam kung abandonado na o ano. Parang may fruit. Falls yan, falls. Ganda rito. Windmill sa crosswind. So yun dito oh. Kita mo na yung Laguna at Kamaynilaan. Ayun, Kamaynilaan na yun eh. Ayan. Laguna. Ayan. Laguna na yung area na yan. Galing no? So ito pala, may daan din pala dito, diretso na sa sa highway. 900 meters lang, highway na agad. Pero pag doon ka sa main gate kasi dumaan, madadaanan mo yung mga kagandahan ng buong crosswind. Ayan. Ganda.
Kaway, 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 kaway. Naka-video, video. Ayan. Yehey. Ayun, ang ganda, oh. Ganda. Andersens. So dyan, tanaw na yung Metro Manila, tsaka Laguna. Doon yung windmill. Ayan, o. Hey. Yan. Picture. So ito pala yung windmill na sinasabi. Oh. Pero hindi na yan gumagana. Ano na lang siya. Grabe ganda ng mga bahay, oh. Magkano kayong rental niyan, hindi ko alam. We are currently at RSN Tagaytay. Laki pala nito. Ganda ng view. Picture kayo dito, oh. Pang Instagram. Parang ginaya sa ano, sa Singapore. Galing. Volcano. Hindi yan ang Tal Volcano sa likod. Ayan. Yun ang Tal Volcano nandun. Ito another view to. Lahat yan maraming kakamali. Doon sa likod yung Tal Volcano. Yung abo-abo na yun. Yun yung Tal Volcano. Lagi abo-abo na siya. Hindi na siya kulay green. Kasi pumutok siya recently. Daming kumakain dito. Kasi reasonable yung price dito. Ganda rito. 500 ang entrance. Dati kasi consumable. Entrance ng lahat na kami noon na isang sasakyan. Parang kasama na parking doon. 500. Dati kasi consumable siya. Ngayon hindi mo na siya mako-consume. So pag gusto nyo kumain, hindi mo na siya parang mababawas. Bulalo pa more.
go to the waterfall. Yes. A man-made waterfall. Are you sure that I need to touch it? Yeah. Did we touch the water? Yeah, it's just man-made for decoration.